Inanunsyo ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. Devanadera ang pansamantalang suspension ng 1 peso per liter na royalty na ipinapataw sa mga gasoline stations sa Clark, Freeport. Well, nais naming ibalita na ito unanimous ang board of directors, ang management, nagkaisa kami na yung 1 peso per liter na pinapataw namin na royalty fee sa lahat ng gasolina, lahat ng fuel na pumapasok sa Clark ay isususpend. Suspended for 2 months, for April and May. Yan ang balitang maganda para sa ating mga motorista at sa ating mga locators. At yan ang contribution ng CDC para maigsa ng konti ang ating pagtaas ng fuel. Ano na makabawas ito? At para naman sa CDC, siyempre may bawas kaming revenue. Pero sakripisyo, pare-pareho. Ayon sa CDC, ipapatupad ang suspension sa loob ng 2 buwan bilang bahagi ng kanilang hakbang upang maibsan ang epekto ng mataas na fuel prices. Inaasahan na ang naturang move ay magbibigay ng agarang relief sa mga motorista, negosyo at locators sa loob ng Freeport, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Dagdag pa ni Devanadera, layunin din nitong makatulong sa pagpapagaan ng operational cost ng mga establisimento sa lugar. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.